Hello guys, andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys. Bali ang i ko ngayon sa inyo guys ay tungkol ito guys sa Gayuma. Yan guys, ha, Gayuma ang i-share ko ngayon sa inyo ha. Gayuma kasi ang daming nagtatanong sa akin ma'am, alin po yung mas effective? Yung pampatakba or itong ano na to, kumbaga itong gayuman na to, bago to guys eh, kumbaga bagong gawa guys, galing guys sa, ano guys, kumbaga sa lugar na medyo, ano, hindi ko nababanggitin kung saan. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kumbaga ang lamang lang nito guys, ay siguro nasa 10%. Halimbawa yun ay gumagana, papapagana mo ng 90% or 99%, ito guys ay mas epektibo, kumbaga ito guys ay, 101% Yan guys, kumbaga ilang percent lang ang lamang Mas epektibo ito Yan guys, ang ibig kong sabihin Kaya ngayon guys, sure ko sa inyo Kung para saan ang gayuma na to Yan guys ha Kasi marami ang nagtatanong sa akin guys Nang sa gayuma na to At kung ano ang ano Paano daw ang paggawa Yan guys, siguro meron din sila guys Ng gayuma Yan guys, ang ibig kong sabihin ha hindi ko na masyadong ipapakita to. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ha? Kumbaga, ang gayuman na to, guys, ay kumbaga, magagamit nyo ito guys sa inyong mga asawa. Halimbawa lang, may asawa kayo na medyo ito ay nagluloko, ha? Halimbawa lang, mapababae man yan guys o lalaki, kapag ginayuman nyo yan, gawin nyo ang ritual ng gayuman na to kasi may ritual ito kung baga may gagawin kayong proseso para maging epektibo mapagana guys ang gayuman na to yan guys asawa nyo man yan babae o lalaki na gusto nyo na kumbaga mag focus sayo mag focus kumbaga ikaw lang ang mamahalin niya habang buhay yan guys ang kumbaga hindi na siya yung magluluko ng magluluko maghahanap ng babae Ganun guys ang ibig kong sabihin ha. Yun ang ibig kong sabihin or hindi na siya magahanap ng ibang lalaki. Gawin nyo ang ritual sa gayuman na to. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Gayuman na to. Gawin nyo ang ritual sa gayuman na to. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan. Tapos ngayon guys ha. Paano ba? Paano ba? Kung baga paano ba na magayuma mo ang isang tao gamit ang Buti na to. Yan guys ang ibig kong sabihin para magayuma mo. Ano ang gagawin mo guys? Kahit malayuan man yan guys, malayo man yan or, or malapit, kasi yung dati di ba pampatak yun, kumbaga pampatak kailangan talaga magkita kayong dalawa or what, napasama mo siya para mapatakan mo ang pagkain niya or inumin. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ito naman guys, ang ritual sa gayuman na to. Ha, ituturo ko sa inyo tandaan 'yung mabuti ha. Ang gayuman na to guys is kumbaga kung may picture ka, halimbawa lang, gagayumahin ko ang isang tao, halimbawa lang si G. Villas gagayumahin ko. Kunyari lang 'yun ha, kumbaga sample lang, sampul. Tapos ngayon, ano ang gagawin mo? Ano lang guys, kumbaga picture lang, picture 'yung dalawa. Ha, picture 'yung dalawa. Ha, picture, ha, picture. Yung pinakamaliit lang na picture. Di ba may mga napapadibilop, guys, na ano, yung maliliit lang. Yan, guys. Para magkasya sa buti, ha. Tapos ngayon, guys, pilipitin nyo yan, guys, ng maayos. Ha, halimbawa, ito picture. Picture ito, guys. Ha, syempre may mga picture kasi, guys, na napapadibilop na ganito lang kalaki. Tapos ngayon, ano ang gagawin nyo? Pag nakapadibilop na kayo, guys, ng picture, sulatan mo yan ang pangalan ng lalaki. Halimbawa lang, ang pangalan niya, Jibilas. Halimbawa lang, Jibilas ha. Isulat nyo dito guys, ang pangalan niya sa likod. Tatlong beses pangalan, Jibilas, Jibilas, Jibilas. Yan. Uh, kiss. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Uh, ah, tatlong beses sa likod ng picture niya. Tapos kung alam nyo guys, ang birthday, kung alam nyo ang birthday ng juwa nyo, yan guys, ako wala akong juwa, eh, wala akong gagayumahin. Yan guys, kumbaga kapag ano guys, halimbawa alam nyo ang birthday niya, isulat nyo din yan birthday niya. Halimbawa, February 14, 1980. Yan guys, isulat nyo din sa likod ng picture niya. Ganun din guys yung picture mo. Ha? Para kumbaga gagayumahin mo siya, ikaw wag ka na rin magluloko samahan mo yun picture mo. Baka mamaya, baka mamaya, pa yung panggayo mo mo. Tapos, ikaw naman itong ano, kumbaga, hanap ka ng hanap ng iba. Yan guys, ang galing ng ganun, ano, diba, nang gagayo mo. Tapos, alimbawa ako nang gagayo mo ng tao. Tapos ngayon, panay din ang hanap ko. Kaya kumbaga, isali mo dyan yung picture mo. Isali mo yung picture mo, magpa-develop ka din ng picture mo. Para kumbaga, kayong dalawa lang ang magmamahalan. Yan guys, Isulat mo din guys yung pangalan niya, pangalan ha, pangalan, pangalan mo, halimbawa ask him Julie Janim, yan ang pangalan ko, tapos birthday ko, halimbawa November 22, 1980, kunyari lang yan ha, kunyari lang yan Tapos ngayon guys, ano pa ang gagawin nyo guys ha? Ah, uh, yung picture yung dalawa, yung pagpadevelop na maliit lang ha. Yung maliit lang talaga tapos pag nagsulat kayo ng pangalan at birthday niyo, liitan niyo lang talaga kumbaga maliit na maliit. Tapos ngayon guys, pilipitin niyo ang picture yung dalawa. Halimbawa, pinilipit mo na ang picture, halimbawa pinilipit ko na ang picture ni JB Las. Yan guys, tapos ngayon pipilipitin ko din ang picture ko. Yan guys, pero may mga pangalan na yan ha. Yan guys, tapos ngayon ano ang gagawin nyo guys? Ha? Buksan nyo ang buti na yan. Buksan nyo ang buti na yan. Yan guys, tapos na Ipasok nyo guys, ipasok nyo ang picture nyong dalawa. Ha? Picture nyong dalawa ha, ipasok nyo yan. Tapos ngayon guys, pag nagawa nyo na yan, ha? anong araw nyo ito gagawin yung gayuman na to guys? Ha? Anong araw? gagawin nyo ito guys sa araw guys ng Friday. Halimbawa lang, first Friday or last Friday, yan guys ang ibig kong sabihin, gawin nyo yan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Gawin nyo ang proseso na yan na tinuro ko. Tapos ngayon guys ha, gawin nyo ito guys ng umaga nakaharap sa silangan. Ha, silangan. Tapos ngayon, paghapon naman kayo gagawa nito guys, hapon, yung palubog ang araw, ha. Maganda din ito, guys, sa palubog ang araw, ha. Kumbaga, mas epektibo yung palubog ang araw sa paggawa nito dahil ito, guys, ay gayuma. Alam na natin na ang gayuma ay medyo hindi yan sa kanan, guys, kasi gagayuma tayo ng tao. Ha, yan, guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga, yan ay medyo kapangyarihan, guys, ng kaliwa. Kasi kumbaga inaano natin yung nararamdaman ng isang tao. Pero kung kailangan naman guys na gawin natin yung sa asawa natin or mga juwa natin, imahal naman natin yan, diba? E di pwede na yun guys. Basta ito lang ang masasabi ko sa inyo ha. Ito lang ang masasabi. Sinisingit ko na naman muna. Ito lang ang masasabi ko sa inyo. Kapag ginayuman nyo yung isang tao, yan. Kapag ginayuman nyo, siguraduhin nyo ha. Diba, wag ako si G. Bilas. Tapos ito guys, ay halimbawa uh, maghabol sa akin, kunyari lang yan ha, kunyari lang yan ha, uh, tapos ngayon ano ang gagawin, ipaano e kung hindi mo magustuhan ang ugali, halimbawa hindi ko gusto ang ugali niya, tapos ngayon mainlab ito sa akin ng sobra, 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 yan guys yung maghahabol na sa akin kasi ginayuma ko. Yan guys ay hindi mo pwedeng iwanan kapag ikaw ay hinahabol na ng isang tao dahil ginayuma mo yan guys. Hindi mo na siya pwedeng iwanan kahit murahin ka, kahit, ah, kahit na hindi mo pa magustuhan kumbaga magtitiis ka sa ugali niya yan guys. Isin mo na lang ang ugali niya kasi hindi pwede guys na pakagayuman natin ng isang tao is iiwanan. Halimbawa, ginayuman ko si G.P. Las tapos ngayon ito ay iwanan ko iwanan ko. Paano na yan, diba? Kumbaga, kapag iniwanan ko siya, yan guys, ay may karma na darating sa akin. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kailangan panagutan mo yan, lalaki man yan o babae, kapag ginayuma mo, kailangan mong panagutan yan guys, para walang karma. Dahil ang karma yan guys, halimbawa nang gayuma ka ng isang tao, tapos ngayon ito ay kumbaga pinaglaruan mo lang, ginamit mo lang, ano pa yan guys, yan guys ay kakaramahin ka ng triple. Yan guys ang ibig kong sabihin, may anak tayo, anak, mahal sa buhay, kapatid, or kahit na sino pa yan guys, na pwede din guys, kumbaga kung ano ang ginawa natin sa kapwa natin ay mangyari sa kanya. O darating din yan sa iyo, halimbawa lang darating sa akin, kunyari lang ha. Halimbawa ginayuma ko yung isang tao tapos iniwanan ko, yan guys, tapos ngayon ito guys, darating ang time na mai-inlove ako sa isang tao na hindi ko ginayuma na kumbaga yun ay magbibigay sa akin ng karma. Kumbaga masasaktan ako sa tao na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya bago tayo manggayuma, siguraduhin natin guys na kumbaga mahal na mahal natin siya. Kasi pag maghabon yan guys, is patay na tayo yan. Yan guys, wala na tayong kawala dyan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Eh, Pag-isipan nyo bago kayo manggayuma. Tapos ngayon guys, eto na ha. Kung baga diba naipasok nyo na yung picture nyo. Picture nyong yung dalawa ha. Ngayon ang gagawin nyo guys ay kumuha kayo ng isang maliit na kandila. Isang maliit na kandila guys na kulay puti. Ha? Kulay puti or pwede din guys yung kulay pula. Ha? Pero pag may puti kayo okay lang. Pag may pula kayo okay lang. Pag wala kayong pula puti na lang. Kasi ang puti na yan is pang ano yan, pang kalahatan yan. Yan guys, ang ibig kong sabihin na gumamit kayo ng kandila na maliit lang. Yan guys, kasi kailangan ipaubos yan. Tapos ngayon guys, araw ng Friday ha. Kunyari lang araw ng Friday. Palubog ang araw, alas 5 yan. Ha, ah, halimbawa, 5 o'clock. Tapos ngayon, humarap ka sa kanluran. Kanluran ka humarap, ha? Tapos ngayon, ito ay buksan mo. Nandyan ang picture nyong dalawa. Yan, guys. Nandyan ang picture nyong dalawa sa buti to. Tapos ngayon ay dasalan mo. Ano ang idadasal mo? Isang our father, isang isang our father ng walang amen ha. Halimbawa lang, pagdating na sa pagpatapos na guys ang our father, huwag kayo magbabanggit ng amen. Hail Mary, huwag kayo magbabanggit ng amen. Apostles Creed hanggang sa Crucify lang ha, hanggang sa ipinako sa cross. Yan lang guys, kasi ito guys ay kumbaga, ano ito guys eh kumbaga, hindi ito pang ano guys kasi gayo mga eh, yan ang ibig kong sabihin ha. Yan guys, crucify hanggang sa ipinako sa cross. Mag-stop kayo. Tapos ngayon ano ang gagawin nyo? May orasyon ako na ibibigay sa inyo na ibubulong nyo sa puti na to. Yan guys ang ibig kong sabihin ha orasyon na siguro ay nasa ano lang yan guys is ilang words lang is pito lang na words. Maiiksi lang yan guys na words ha. Yan guys ang ibig kong sabihin maiiksi na words. Tapos ngayon guys, halimbawa lang, tapos na kayo magdasal ng isang Our Father, walang Amen, isang Hail Mary, walang Amen, isang Apostles Creed, hanggang sa crucify or sa pinako sa cross, mag-stop ka tapos banggitin mo yung anim na words or seven words na orasyon. Yan guys ang ibig kong sabihin. Halimbawa lang, nabanggit ko na ang pitong words, ihiling mo. Ihiling mo na halimbawa lang, gagayumahin ko, kunyari lang ha, magbabanggit lang ako ng pangalan na kahit yan yung pangalan. Halimbawa, Jibilas. Jibilas, mahalin mo ako ng higit sa buhay mo ha, uh, mahalin mo ako ng higit sa buhay mo. Tapos ako, si Askim Julie Janim, uh, hindi ka mapapalagay hanggat hindi mo ako nakikita at nakakasama. Uh, uh, isipin mo ako sa lahat ng oras. Kayo na lang guys, kung ano ang kahilingan nyo guys ha. Yan lang guys, kumbaga, G. Mahalin mo ako ng higit sa buhay mo. Isipin mo ako sa lahat ng oras, hindi ka mapapalagay hanggat hindi mo ako nakikita at nakakasama. Kunyari lang yan na hindi wala akong ginagayuma. Baba <laughs> mo may sabihin <nyo> ng gagayuma <laughs> si Ma'am Skim. Mahirap manggayuma guys. Mas maganda yung ano kasi guys. Pero depende na sa tao kasi guys ha. Yan guys. Tapos ngayon, pakabanggit nyo ng tatlong bisis. Binanggit nyo ng orasyon, di ba? Orasyon, yung sabi ko sa inyo, orasyon na pito. Tapos ngayon, yung healing nyo, tapos ngayon ganito ang banggitin nyo. Maghigup kayo ng energy. Halimbawa lang, higupin ko. Kunyari lang to, kumbaga nagbibigay lang ako sa inyo ng sample para mas maintindihan nyo, guys. Huwag nyo nga isipin na ng ma ako, guys. <laughs> Baka mamay, pag-isipan nyo ako dyan ang di maganda. <laughs> tapos ngayon, guys ganito natatawa ko kasi baka mamaya pagbintangan niyo ako tapos ngayon guys ano na yan guys kung bagay higup kayo ng energy syempre nakabukas yung buti na yan, ha kailangan buksan yan ha halimbawa buksan yan buti na yan. tapos ngayon guys hindi kas kasi baka mamaya ano tumalab dito yung crush ko <laughs> wala namang picture tapos walang walang pangalan yan guys ang ibig kong sabihin tapos ngayon guys bukas yan tapos ganito kalikasan ay ako akong kalikasan. Oh, kalikasan ang kalikasan ay ako ang kalikasan. ang kalikasan ay ako ang kalikasan. Yan guys, yung banggitin nyo yan. Basta mag-concentrate kayo guys. Mag-concentrate kayo na humihigop kayo ng energy galing sa kalikasan. Halimbawa lang, energy ng hangin, energy ng puno, energy ng kahit na ano pa yan guys. Huwag lang kayong ihigop ng energy ng tao dahil kawawa yung tao na yan guys. Ha? Yan guys, kung kalikasan, das dahil mas powerful ang kalikasan, di ba? Yan guys, ang ibig kong sabihin. Yan guys, basta mag-concentrate kayo na pag nagsabi kayo ng oh, Kalikasan ay ako, ako ang kalikasan. Yung tao sa puso guys, yung ginagawa nyo ha. Kasi ako guys, pag naghihigop ako ng energy, ganun guys, kung baga tao sa puso, talagang yung mga balahibo ko nyan guys, na wala naman akong balahibo, pag naghigop ako guys ng energy is nagtatayuan talaga kumbaga nagkakaroon ng vibration yung katawan ko dahil powerful yan guys yung words na yan na binabanggit ko tapos ngayon pagkahigop nyo ng ganun guys is ihiling nyo hinihiling ko at hinihiling ko jibilas na mahalin mo ako ng nangigit sa buhay mo yan guys, kayo na ang bahala kung anong kahilingan nyo. Sampo lang ang binibigay ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin na sampo lang to. Tapos ngayon guys, banggitin nyo ang Sator Ariputinit Upirarutas. Sator Ariputinit Upirarutas. Sator Ariputinit Upirarutas. Yan lang guys, ang proseso ng paggamit ng gayuma na to, ha. Yan guys, kumbaga hindi ito pampatak. Kumbaga, ang gagawin nyo dito guys is kumbaga ang picture nyo lang dalawa. Yan guys, tapos ngayon pakabanggit nyo, saraduhan nyo na yung puti. Ha, yan guys, tapos ngayon yung hawak nyo na kandila, ha, hindi na ako humawak ng kandila. Siyempre sabi ko sa inyo, di ba kandila na kulay pula or puti. Ngayon, sindihan nyo na yan guys. Sindihan nyo na ang kandila guys, sa dapat isang sindi ay magsindi na yan ha. Hindi pwedeng mamatay hanggang tatlo pag pag namatay pa rin guys yung kandila nang hanggang tatlong bisis ay palitan nyo ng bago o ulitin nyo ang ritual na tinuro ko. Yan lang guys ang ibig kong sabihin na yan lang guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, pagkatapos nyo nun, ipaubos nyo ang kandila ha, ipaubos nyo ang kandila. Yan, po na yan. Ipaubos nyo ang kandila, wag nyo papatayin ha. Kasi ang iba pinapatay, sabi sayang yung kandila. Kaya iyan ang sinasabi ko sa inyo, bumili kayo ng maliit na kandila para hindi kayo manghinayang sa mga ritual-ritual na yan. Ha? Yan lang guys. Tapos ngayon, ano pa ang gagawin nyo? Halimbawa lang kunyari lang, magkaroon kayo ng chance. Magkaroon kayo ng chance guys na kumbaga mapatakan nyo ang pagkain. Pwede rin ito guys na ipataka. Mapatakan nyo ang pagkain ng tao na yan guys na target nyo. Halimbawa lang, patakan nyo, yan guys, excuse me, yan guys, patakan nyo ng tatlong patak lang yan guys, kahit kunting-kunti patak, yan guys, ang ibig kong sabihin, tapos ngayon guys, para mainom niya or maano, pwede din guys, ito na kumbaga, pampatak-patakan nyo, pero ang pinaka number one na ritual na gagawin nyo dito ay yung tinuro ko oh, ha, yan lang guys, basta sinabi ko sa inyo ha, Huwag kayong gagayo ng isang tao kapag hindi nyo ito mahal. Yan guys, at kung sakaling maghapol na yan sa inyo, yan guys ang ibig kong sabihin, ay wag na wag nyo itong iiwan dahil ang karma niyan ay triple. Yan guys, nang ibig kong sabihin, kaya mahirap mang gayuma pero depende na yan sa atin kung gagawin natin ito o hindi. Halimbawa, may asawa ako, kunyari lang, may asawa ako, ayokong man, magluko ito, kung mambabae siya ng mambabae, gagawin ko na ang bagay na to. Ganon yun guys, ha? Para kumbaga, ano, yan guys ang ibig kong sabihin. Pero minsan naman kasi guys, mahirap yung Halimbawa asawa mo, gaw gawan mo nito. Tapos ngayon ang ugali ng asawa mo, yan guys ay hindi maganda, syempre isusuka mo yan. Yan guys, paano mo pa yan maisuka kung ano, kung nagayuma mo na yan guys. Kaya bago gumawa ng gayuma guys, is pag-isipan yung mabuti ha. Pag-isipan yung mabuti na kahit masamang ugali niya, kaya niyo siyang mahalin. Yan guys, ang ibig kong sabihin kasi ako guys, bali ako naman pagdating sa akin guys. Kaya ako walang jowa guys kasi mapili ako guys sa ugali. Ugali ang pinaka-importante guys sa akin. Ugali, hindi ko kailangan ng mayaman, hindi ko kailangan na kahit na mayaman yan, umahirap guys kaya ko pa yan tanggapin basta ang ugali guys ang pinaka importante yung ugali na magiging ano kumbaga mabait yan maging masaya kayong dalawa yan guys ha yan kailangan talaga pagdating sa relasyon mga juwa-juwa na yan o asawa guys na wag kayong magpaka-martyr na kapag hindi kayo masaya sa isang tao magtitiis kayo, huwag kayong magpaka-martyr dahil hindi na ngayon guys uso ang martyr. Kaya nga 'di ba nakipagrelasyon tayo o nag-asawa tayo para maging masaya sa buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin para kumbaga maging masaya pang alis ng stress. Yan guys, tapos yung iba naman diyan, juwa sakit sa ulo, asawa sakit sa ulo, ay naku iiwanan na lang talaga yan. Dapat iwanan talaga yung mga ganyan guys ha. Kaya kumbaga, dapat magpakabay tayo. Yan guys, ang ibig kong sabihin para may panghabang, para may forever tayo. Yan lang guys, dahil napaka-importante ng ugali ng tao. Yan lang guys, kahit anong yaman pa niyan guys, kung masama ang ugali, wala din guys. Kahit anong ganda niyan guys, kahit anong ganda, anong bata, bata yan or what, kung ang ugali ay hindi maganda, wala din yan, kumbaga ano yan guys ha yan lang guys ang i ko sa inyo ha thank you guys thank you sa mga subscribers ko i love you all pasensya ka na GB la sa kung baga pangalan mo dito yung naano ko guys yung na sample ko yan lang guys i love you all bye